Hey guys, dito naman tayo sa channel natin, Ulito TV. Pagpaliban muna natin yung musical organ. Dito muna tayo sa ating making boat, what we call the speed boat. Iba yan ang traditional fishing na bangka. Dito kasi sa atin dito sa Pilipinas, may cutting. Dito, gagawin ko muna walang cutting. Style US. Making tatlong araw ko na itong ginawa eh. Kaso lang, talagang sayan natin pa kabisadong magawa ang boat. Nahihirapan tayo mag-isip. Ikaw, mag-anuman, mag-timpla pa ako dada. Yun, damas. Pagka ginawa mo pala, mabilis mo nang matutunan. Kaya yun ang tiyunti ko na ngayon ng tapusin. Ito na, ang tawag dito, skeleton boat pa lang na. Wala pang hindi pa tapos, wala pang guiding. Ano tayo? Kaya kung gusto nyo matuto, i-share ko naman sa inyo kung anong mga gamit. Yung mga gamit. Kailangan ng pinaka-importante is kuwala. Ayan, kuwala. Paet. Martilyo. Ayan. Martilyo. Lugare. Ayan. Pulkadira. Kailangan natin yan. Pinsel. Saka lubid. Ayan. Yung mga materials naman na kailangan natin na iba para sa bangka, epoxy. Bibilihin ninyo marine epoxy. Yan ang napakatibay na ano, epoxy sa lahat. Pang marina talaga yan. Sa dagat. Huwag kayong bibili ng mga hindi ano, masyadong ito, asahan. Kailangan natin yan sa mga bleed. Yan lang po. Saka pala, huwag nyo nakakalimot yung asukal sa kape. Pagka mag-overtime yan, kailangan ninyo. Diba? Okay. Abangan na lang natin sa susunod na kabanata. Pag natapos na ito, malalagyan pa rin natin ng kailangan pa paano. Ito naman, ito kung bakit natin yung taas nito ay 14 ang taas. Yung sidings naman ilalagay natin 14 rin. Kung anong taas ng ano ng studding, yun din ang taas ng siding. Wala. Ang plywood ang igagamitin natin dito sa studding, 1/4 marine. Yan sinasabi ko marin palagi. Huwag yung ordinary na plywood lang. Kay tutuklap yan. Hindi maganda yan sa dagat. Kailangan marin. Saka yung dito naman sa flooring, ang flooring niya naman ay media. Ginawa ng ating media, dapat nga ang talagang sukat niyan 1 foot ang lapad. Ang kapal. Maraming dumatibay-tibay. Pero lockdown ngayon, medyo mahina-hina yung peace lang muna tayo sa mga manipis-nipis ng konti. Pinatibay ko na lang ito dahil sa pagpako. Ito. Ang gagamitin natin puro 1-4 plus. Gagamitin natin sa bangka. Liban lang dito sa ano, 2-4 plus naman dito sa pinakagulong niya. Unahan. Kailangan doon support brush yan, matibay. Kaya makapal yan. Tapos pinatibay lang natin ang flooring para hindi bumagsak kahoy yung pinakuha natin. Yung gagamitin pa ako, ganito. So gagamitin natin pa ako. May thread kailangan. Ito oh. Kita niyo yung may thread. Yan.
Yan ang bibili niyo may trade. Bakit natin nilalagyan ng may trade? At saka sabi niya nila hindi kailangan ito sa dagat. Makita mo niyo yan. Pagka may epoxy lahat yan, ang pinagpakuan mo may epoxy, hindi makita ng dagat ito, yung tubig. Babalutin yan. Pati pag magpako ka, dito sa ilalim, ganyan. Dito sa ilalim ang pako. Hindi dito. Ilalim. Sa flooring. Kailangan ibaon ng ano, yung pako nito, ibabaon. Yan, yung ulo ng pako, ibabaon mo sa punoy media. Bago pagka, ibaon ng baon talaga yung hindi mo makita sa plansado ng ano, nakabaon doon sa media na plywood. Ipuksihin mo yun doon sa ilalim para hindi makita ng tubig, dagat. Kaya ito matibay. Kahit naulundagan mo pa itong flooring, hindi yan bugiba. Dahil dito sa ano, sa pako na itong may trip. Hindi yan magigiba. Yan ang sikreto ng paggawa ng bangka. Ngayon naman, ito namang tanso. Ito panlabas. Pwede dito sa mga dito yan. Para dito yan sa mga studding. Saka yung batula niya, pwede yan gamitin. Matibay ito sa dagat. Kahit abang buhay yan, hindi na kakalawang. Kaya ginagamitan natin ng tanso. Yung walang alam talaga magawa ng bangka, yan makukuha na ninyo. Kasi yung mga master lang ng mga carpenter, hindi na kailangan yan kasi alam nila yan. Master na sila yan. Ako bago pa lang nagsisimula, pero hindi alam ko na rin. Sa turo ng lulo ko noong pangpanahon, nagagawa rin ng bahay yun, pero hindi marunong magawa ng bangka. Sinubukan ko lang ngayon. Okay guys, my friends, kung gusto nyo na natutunan nyo, kung nasundan ninyo yung mga pinasabi ko, magawa lang ninyo kung gusto nyo magkaroon ng boot na ganito, yan ang simula nyo. Gawin nyo, kung anong gusto nyo sa dagat, manghuli kayo ng maliliit o malalaking isda, pwede yan. Doon naman tayo sa pangatlong kabanata, bago matapos natin yung bangka, doon tayo magbablog. Iba paano natin huli ng isda na yun. Malaki o maliit, pwede yun. Ganun na lang guys. Thank you very much sa panonood, no? Abangan na lang ninyo. Dito na lang nagtatapos yung anong natin, yung video. Salamat naman sa panonood.